David. Ngayon, flavor na ako, flavor kaya na naman ko. Sarap na sarap kaya siya. Kaya never na akong nahihirapan makakasin ng gamot sa kanya. Kaya naman kasi dapat yung gamot mo talaga. Yung masarap, yung mabuti sa kanya, diba? Basta ako, pinagmamahan ako, pinagpapatiwalaan ko lang, dahil din sa pagkain. Ang gagawin nila siya, para sa lahat sa siguro na palitan sa pagkakas of the doctor. Nakikita ang bago na probe ng Department of Science and Technology o DOST. Mga bagong kwento at mula sa mga pagkakas ito hanggang sa mga veteranong eksperto sa siyensya at mga pag-aaral na mind-blowing. Kasama pa rin ang ating science money sa Radio Castro. Let's see and take off new cases na download na sa following week. Ang kabayan mo ang dami sa DZWB. Lumarado tuwing Sabado alas 9 ng umaga. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Rhea Generic. Tunay na world class ang kalidad sa abot kayang halaga. Kapag may reseta ang doktor, piliin ang world class. Piliin ang Rhea Generic. Balikan natin ang birthday boy kahapon. Problema ito ang Quezon City LGU ho. Kasado na ang mga paghanda sa Pride March. Yan ay sa Sabado. Pagbibigat ng trapiko sa ilang lansangan, asahan. Yan, Wego, Glenn. Asahan ang pagbigat ng dami ng trapiko sa paligid ng Unit 5 sa kalsada na pagdarausan ng 2025 Pride Youth Festival sa March sa June 28, araw po yan ng Sabado. Magsisimula ang Pride Youth Festival March sa Unit Diliman of Grayson, papuntang City Garcia, Katipunan Avenue, Redon Avenue, Osmeña Avenue, Roses Avenue, pabalik ng City Diliman Junction Garden.
Para naman may taayos ang daligang trafiko kung na sa ating lugar, magtutulungan at nakaantabi na ang mga tauhan ng Traffic and Transport Management Department, Transport Disciplina at ang DPOS. Pinapayo ng mga motorista na dumaan sa mga alternative ruta. Makikita naman ang buong routing plan sa official Facebook page ng Quezon City Government. Ako sa Glenn Redo ng Super Radio Tito Novi. Dapat ito. Ang balitang ito ay nihatid sa inyo ng Rhea Generic. Tunay na world class ang kalidad sa abot kayang halaga. Kapag may reseta ang doktor, piliin ang world class. Piliin ang Rhea Generic. Content ka, ano ba tawag na? Mga vlogger. Huwag nyo naman, yung mga gano'n, talagang sa views, huwag nyo naman ho samantalahin, pati yung mga tindahan. Yung papasok kayo sa loob ng refrigerator ba yan? Favor. Diba? Para magmagawa ng views. Pag nakakita kayo, wala kang pakailan sa views mo. Magbayan kayo. May pangalagutan kayo. Huwag kayong kitin. Sige kayo cute. Sa totoo lang. Nakakairita kayo. Oo ha. Gusto niyo mamoritize, kumita ng malaki, pero at the expense of what? Diba? Huwag kayong maging disrespectful. Gumawa kayo ng content na may respeto kayo sa kapwa niyo at nagbibiligan kayo. Pero yun kayo sukin. Nagiging, paano yan? Panipaw ng sakit ng ulo ng mga magulang ulit nyo. Totoo lang. Pinapabati ni Nestor Burgos ang kanyang anak na si Nessa Bell. Magandang hapon, Nessa Bell, at magandang hapon kay Moral. Salamat ang marami mga kapuso. Bukas ulit na tayo ang Huwebes sa Double Wine sa Narubian Bonita na Wala Wine sa Luzon. Dahil balito kay Billy Kenya, dito lang po sa Double, dito ang kwento ay... Ay, kwenta. Siyempre. Salamat po sa inyo, kadyos, kapuso, kabala ng fake news. Double Wine sa Double B. Kasama sina Wayne Salvacion at Wayne de la Peña. Double Wine sa Mega Manila. Kapuso, mayroon po ng tumaling minutes sa inyong hapon. Ako po si Boy, and welcome to Fast Talk with Boy Abunda. Sa lahat ng kasama ko natin sa Facebook at YouTube, sa lahat ng nakikinig po sa DVW, welcome to the program. Dahil tayo kapuso, nagluluksa po kami dito sa Fast Talk dahil sa pagpanaw ng aming pinakamamahal na production designer, si Red Martinez. Sa Renato Red Martinez. Mahal na mahal namin si Red. Samantala ngayon darating na hindi po ay iniimbitahan mo namin kayo to witness the biggest battle of social stars and personalities sa Red Carpet live stream ng Beyond 75, the GMA 75th Anniversary Special. Mapapanood po yan sa YouTube channel at sa Facebook at TikTok accounts ng GMA Network. 5:30 ng hapon. Abangan naman ngayong July ang airing ng Engranding 75th Anniversary Celebration ng GMA. You are invited. Exciting po ating hapon dahil a friend is with us today. Nagkwentuhan ho kami at napakaraming pag-uusap ang naganap between the two of us in her journey in this industry. She's back home. She's coming back to the business. What she's doing in the Philippines. And how is she? Siya po ang ultimate sweetheart ng 4th season ng Starstruck. Naitay Kapuso. Please welcome, Jewel Miss! Thank you for being here. You look so good. Thank you. Ano pakiramdam na nagbabalik ka dito sa GMA 7? It feels so surreal. I'm a burst of nerves right now. I'm nervous. I'm so excited. Incredibly excited. Halo-halo lahat. Halo-halo. I'm a mixture, yeah. That's exciting, you know. Kasi tahanan mo ito ng napakatagal na panahon. But let's go to some photos or videos. Meron ba tayong videos? Nais ko lamang, can we watch some videos? Because I want to go back to the time when you were with Starstruck. Okay, there, there one, here. Jewel Miss. Okay. What do you remember? What do you remember? Kung nakikita mo yung mga footage. Ayan, yung kilay. Kung gaano kanipin. yung uso dati. Ang naalala ko, it was like, how did I end up being there? The privilege of being
to be part of Starstruck at that time. Kasi tapos parang laro-laro lang siya sa akin, Tito Boy, at that time. You look the same. Thank you. Really? I mean, okay, so kung naalala mo yan, yung nasa isang classroom ka, how'd you get there? Paano ka nag-audition? Naalala mo? Yeah, actually, I think last day na yun. Last day yun ng audition. And then, here. Dito? Sa GMA. Okay. Tapos, it wasn't actually hindi yung unang kumanta. Kasi my mother was the one that, it was me talaga. Ano man doon. Sabi ko, sige po, pero ikaw magdala ng resume ko, whatever. Kasi yung medyo tumila ng mahaba. Tapos nag-show up ako. Kasi sobrang init. Kasi ako yung nakawan ko yung sa'yo. Pero pagdating ko doon, parang pero ba ito? Hindi na pumila. Pinapasok ako Tito Boy. Okay. Alright, and then, pinagawa ko kumanta ka ba? Sumayaw, umarte? Bakit nagawa mo sa akin? Alam mo, pinsan, di ba? Kasama lang kita. But exactly what did you do? I think I did everything. Like, kumanta, sumayaw, tapos may gina akong gitara, tapos You were ready. I mean, excited naman. Saka excited. Ano na, pumayag na talaga ako. Excited na ako. at sa puso mo noon, gusto mo na pumasok ang gusto mag-artista. I was decided ko na. Pero ayaw mo talaga talaga ng kanta. Hindi ka makakanta ngayon. Hindi ka pwede sumayaw. No, let's go back to the song. Do you remember the song that Make Her Look At You? Do you remember the song that you sang? During the audition? I don't remember that particular song, pero nung pinaulit akong pakantahin another time, I think sa harap nila Miss Annette, Okay. yun yung na, Ano piniset na ano kami. yung kanta niyo? Zombie? Oh, Baka may nakaalala, baka may nakanood na sa kanila nun. okay. Yun ba ba? Okay, ano na? Let's do right. It's not me, it's not my family. In your head, they are fighting. Oh my God, hindi pa alam bakit yun ang ginawa ko, pero yun ang ginawa ko. Salamat po. You were the ultimate screen type. You did very well. Pero pag naalala mo, sino naman naging kaibigan mo? Sino ka nandito sa'yo? During the time? Ito naman yung pagbabalik-alala lamang. Alex, if you're there, forgive Tito Boy. During first of days, First time. okay lang talaga sa kanila mag-mention. Oo naman, siguro. Ang ganda na. Oo nga, no. Wala sa kanila. Yun lang, masasaya na sila. You are happy and, you're all in good... Ang daming explanation. No. Really, the last time you said you are in a good place. They are in a good place. And that's it, you know. Okay, medyo ilan sa kanila yung nag-show ng interest. Pero yung seryoso talaga was Paolo. Paolo. Abilino. Okay. So, naging kami din yung naging close. So, talaga yung tagapagtanggol for that time. So, yung talagang naka-close. Alright, so how long were you together? During start stuff? You became official an icon when he go land? Naging nagkalas ay sa ibang mga show. Okay. Pero yung official hindi. Hindi kami Amen. Okay. Well, so how was it? Tuloy nila mo sa mga ibang kasamahan mo sa start stuff? I think I was very misunderstood. Yeah. Before? Siguro all of us. Ako yung parang hindi ko alam yung kasama ko. Kasi sa alam mo, na-experience ko na. Ako galing sa pagpunta, alam mo, lang ko lang. Kasi ilang minutes ko, ang
bukas. Salamat. Salamat. That's so sweet. Nasaktan mo yung teacher kasi inabutan siya ng mo. Opo. Grabe yung iyak niya nun. Naalala ko ito. Grabe yung iyak niya. Pero serious ako kasi kinain ko. Tapos, totoo lang talaga naiiyak. Kahit ako, iyak ako. Dapat ito ako sa Pilipinas. We're both smiling. Iba na yung ginagawa, di ba? Even sa sabihin. Oo. Isa rin ba nagandahan ka siya naman? Lahat yun kasi. Totoo yun. Diba ang kasi na kasi ako, natatalinoan kasi ako sa mga komedyante, yung magaling yung mga nurse. Natatalinoan sila. You're doing very well. Especially right after stuff. Bakit sabi nito? Bakit ba pinag-ito? Eh, kung wala itong sige, pag natayo sa amin, sabi medyo, at that time, hindi ako decided, hindi ako sure kung first class ko ba talaga ito, hindi ba talaga yung fast time na dahil sa mga kanila. And I was thinking at the right time, where I was also lilipat dito yung husband, prepare for about the book. Yes. You didn't realize may pasabi ng Amerika na because of the people, I was reading the material. You didn't know that in Michigan, people can be conservative. Yeah. Kasi I pictured the entire America as a more liberated country, right? As a nation. So I was actually pleasantly surprised na a lot of individuals and families still hold, they hold traditional values. Ang mga, again,
three girls, lovely, lovely girls. Tinuturuan mo ng mga kagalitan Pinoy? Absolutely. You do. I think mas Filipino sila, except for a lot of English na English language. Pero sino sila katulad ng mga anong ugali? Walang paggalang, tinuturuan ko sila. I try, teach them how to say opo and po. So I'm also in ate, kuya, so it's very Ganun ba? mag-get sa